Good morning guys. Mayroon na naman tayong panibagong video guys. Ang niluluto natin ngayon guys ay pork adobo with pork tail. Ito guys oh. Sarap nito guys. Ito guys oh. Ano pang inaantay natin guys? Attack! Sarap siya.
Lambot naman, guys. Harap. Guys, hindi natin to ubusin guys. Baka ma-high blood tayo. Marami din kami dito sa bahay guys. Lalo akong cameraman. Nag-aabang na to guys. Natatakam na guys. So, maraming salamat sa mga nanonood sa aking video. Huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe, like, and share. Maraming salamat. Bye-bye.